Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my channel. Ngayon, mayroon na naman tayong bagong product guys. Ito ay ang Riam Inverter Portable Welding Machine. So, i-unbox natin guys. Silipin natin. Okay guys, unbox natin. Guys, ito na Riam DC Inverter Welder MIG 50 amperes 20 volts. Okay, ito guys, silipin na natin. So, kanyang cable guys sa MIG. Ito ang cable sa MIG. Cable sa MIG. Ito naman ang handle sa welding rod. Welding rod nyo. Ito ang ground. Cable sa welding rod guys. Okay. Meron siyang brass. Meron siyang dala na wire sa para MIG welding with no plugs, without plugs. Ito naman ang kanyang dark glass. Dark glass. So, ang dark glass dito. Ito ang dark glass niya. I-assemble mamaya. Assemble natin ito. Guys, mamaya. Ito na. Liit lang ito guys.
Ito ang kanyang instruction, instruction manual, user manual guys. So ito na guys. Ang handle guys para sa dark glass. Ito ang kanyang dark glass. Dalawa ito guys. Ito naman guys ang lalagyan sa rod sa MIG. Okay. Try natin. I-on natin guys. Okay, ating i-power on. Okay, guys, edition siya guys. Okay, hanggang sa susunod guys, pakita ko sa inyo paano ito gagamitin. Okay guys, at ang pag install naman natin guys sa cable, ito ito ay ang ground ito guys. Ito sa ang unahin natin ang sa MIG. Sa MIG ating ito guys ang kanyang handle cable sa MIG. Dito ito. Yan. Okay. At ito naman ang kanyang, at ito naman ang power supply ground ng flux cord para umabante. Okay? Okay. Ayan. Ayan na. Itong handle lang. Ito ang ating i-push. At ito naman Pag meron ang ng switch para mag-push o magpalabas ng ating flux cord. Okay? Okay. Try natin i-power on guys. Power on niya, nasa likod ang switch. Yan. So ang setting niya guys, dito sa MIG, ito lang ang ating pipindutin para ma-transfer sa MMA.
Okay, yan, MMA. Ito lang. Wala tayong tig. Yan na, MIG. Ang adya sa ampere ito. 140. So, okay na guys. Basta, ito ang ground. Steady ito sa ground. Ground to earth. Pag ang MIG naman ang gamitin natin, ito lang ha, ibalik ko yan, ito ang kanyang supply sa para pag pa-push ng rod. Yan lang. So sunod guys, magti-testing tayo. Ang uunahin natin sa pag-welding guys, pag-testing ang MIG lang. Okay? Okay guys, yan na ang MIG, ang ating inuunang pag-testing. So okay kayo guys ang MIG nya. Maraming salamat. Pag meron kayong mga katanungan guys, i-comment na lang sa baba at paki-subscribe naman para sa susunod kong video, updated kayo. At ang link nito ilagay ko sa description. Okay? Maraming salamat. Bye bye.